Paano yung intro? At syempre, ako yung guest nyo. Pakilala nyo. What's up, man? Ito na ngayon na hinihintay nyo. Walang iba, si Boss ng Tanzania. At syempre, alam nyo ba, ipaprank ko kayo. Tapos bibiyakan kayo ng buong isang tulo. Kakatapos na namin One, two, three, four, one, two. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Wash out sa Kwan, sa writing ni Kwan. Boss Junfel. So paano ba ako mag-intro? Hindi mo ko maka-intro ano kay ate kay so ano gignaw. And 3, 2, 1 and And 3, 2, 1, go! Yo, what's up mga boss? So welcome ulit sa napakabagong video. By the way, your boy, this boss, Junfel J of Jibo Films. And for today's video, wala lang, trip lang namin magtambay, di ba? Oo. So, ang ginagawa namin ngayon mga boss ay naghanda po kami sa bagong vlog ni Dawi. So, napakatagal Jujuwain niya. or tutrupahin yan. Oh, ayan. Sa mga napili dyan, congratulations sa inyong lahat. Di po ako ang yung pumipili dito, guys. Sino? Yo, si Ate Divine and si Mama. Pinili pala ni Tita Ati Divine. Yes, ako po yung And syempre, flex natin yung mga kasama natin dito. Yes. Ayan. Si? Flex myself. Ano pangalan? JCM Andrews. And si yung pangalan mo? Darwin Dion. Darwin Dion. And next, Boss Lloyd. Boss Lloyd. Kala ko nga si Boss Raul. Siya si Boss Lloyd ng ABS-CBN. So ayan, and next, kasama namin si Aldrin Galvez. Aldrin. Guys, lakasan mo. Aldrin Galvez. And next si Sengket. Yes. Hi, guys. Oh, fresh naman. So ayan, kumplito kami dito mga boss. Para kaming isang pamilya dito mga boss. Perfect Ayan. lineup. Napakaputi ko dito mga boss oh. So, ngayon, naganda muna kami sa content na gagawin namin para sa vlog ni Darwin. Ang tagal niya eh, kanina pa yan eh. Oh, kanina pa yan. Hoy, kanina ka pa namin hinihintay. Paano yan? Twinkle, twinkle, little star. Alam niyo ba, meron akong kwento sa inyo. Ngayon ko lang nalaman na malaki na ako. Nung bata pa ako, hindi ko alam kung bakit magkatuno yung Twinkle Twinkle at ang ABCD. Di ba? Magkatuno, no? A, B, C, D, E, F, G. Oh, Twinkle. Twinkle, twinkle, little star. Tama hindi? Oh, di ba? So, ayan. So, ganito po kami dito mga boss. Ikaw muna maghawak. Boss Dansky ng ABS-CBN. Shoutout mo nga pala yung ABCD. yung sino yan? Soulmate. Shoutout mo, sino yan? Shoutout pala kay kay Dayan. Si Bayo. Dayan si Bayan at Atea Katikista. Meron ako shoutout. Sino? Si Christina Dilapas pala. Shoutout pala kay Christina Dilapas. Yun. So, lagyan nga natin dito sa Ikaw, baka may i-shoutout ka. Shoutout. Wala? Shoutout pala kay Cristel Torres. Yes. Boss Gossip. Kusga. Okay lang. Shoutout pala kay Cristel Torres. Okay. Shoutout mo. Shoutout kay Ashley Shen Kalisa. Shoutout kay GCM Andrews. Jinprix M. Andrews. Tama? Tsaka shoutout kay Darwin Dion. Bakla. Mukha na yan. Bad yan eh. Bad ka Ay, talaga sorry. singkit, no? Ready na ka? Eh, naku, ready na. Gahuwa, tara dito. Ready na mo go. Iya dala ko na. Sige. La la la. La la. Unboxing tayo guys. Unboxing ko ba ni? Unboxing gusto Ikaw dito ko. Nag-vlog ako. Ay, ikaw muna maghawak nito. Hulo no. Nabidyohan. Nag-record na eh. Meron na siya kay Manahugot. Bakit? Paano to? Hindi naman ba ni siya eh? Hindi naman ba ito noon?
Ay, nako. Ugga ka tag nangos. Ako, ano drama ko? Bisa-bisa kay Amo basta pauwan tagawas ko eh. Di ba, Boss Lloydski? Murag paan ang dulo. Oh, sige, wa ko'y kwarta ipamili nga to ha. Ano ang vlog sa kung TV? Maka na ako, Mike. Nakagay ako, Nakig-video call to na ako. Ano ko di ka mamili? Punta na lang sa vlog. Ano ko di ka mamili? Kawa ko'y kwarta. Iisod mo rin yun. Ito, sandig siya dito. Oh, ari ka, lingkod ka, ari? Nanay bangko skill. Nya ang kuan. May nag-walking mo pa. Madayin yung... Kasi naman yung accent to. Kasi naman ang umad brother. Ata i-play sa chinilas. Tagalog to, Tagalog. Ano, mag-shoot na mo, boss. Ay, naday ko ay, Bisag matupo mo din sa bahay. utoy Tagalog. Meron ako. Ay, meron akong Libre siling yan? kuan pala. Chinilas na sobrang mahal. Mga mayayaman lang yung makabili nito. Kita mo yung mga NBF kapag merong bibigyan ng funds, tatanggalin yung mga gawas kayo, makadurang mo. nito. Katulad ng lalaki yun. Ang mahal ng chinilas ko, hindi kayo makabibili nito. Tingnan nyo. Oh, may abog-abog pa. Lapok. Butik. Ano bubos? Pati ito na sa Facebook ito na trending ko kano. Bug yan pag ano lapos na putaw. Boss. Ano ginagawa niyo? Ano porn? Uy, nanonood kayo ng porn ha? Ha? Sa mga bata lang to. ABCD lang. Sige na, start na tayo. Lagon sa din. Kuan sa porn. Kuan ba lang? Ako lang, lighting. Ano masabi mo? Ano na? Makatugit mo, pag upo mo tantron ha, yun slice bread of margarine mo. Ano, gatas. Okay ra, okay ra ma-appeal sa vlog. Okay na. Ba kung sa problema? Kanilang guroy kay dire may kunahan. Yo baby Samantha, hi to my vlog. Hi. Hi. Mulas na po siya sa nahong. Ayun, hi. Makikita ka sa vlog. Hi, welcome to my YouTube channel. Nanonood ka ng vlog, bibi? Kuya Junpil. Naglaag ganina sa mama. Ay, sus, naglaag. Magod sila Tito Junpil. Naglaag sila Tito Junpil. Yes, my songs from Malanga. Yeah. So ano daw ready ka na ba sa vlog natin ngayon? Yes naman, sobrang ready. Anong content natin ngayon? Jujuwain or two? Trupahin! Pag walang jujuwain na tutrupahin, ano yung ibang term niyan? Jujuwain or patayin? Logi tayong mga walang juwa guys kasi Ano? yun na nga, patayin tayo. So, kamustahin natin yung jowa ni Boss Lloydski. Kamusta? May jowa? Wala? Wala. Bakit? Kuhaan ka na nagyawi boss. Ha? Kasi kuhaan ka yawi ha? Naka-video po ba yan? Oo, naka-video ba yan? Video? Oo, naka-video yan. Wag na lang. So, handa na ba kayo? Handa ka na? Ako lang hindi kulay dilaw sa po inyo kami eh. guys. Naka-ano lang po kami. Yan. Okay. Ready na si Singket. Ikaw, kamusta? Ready ka na? Okay lang, pero medyo sad. Bakit? Kasi wala akong jowa. Parang sa lahat ng vlog ko guys is Puro ng jowa. puro jowa. Parang purong walang jowa, purong may jowa, ganun. Gusto nyo ba magpaparapol ako ng maraming jowa? Sige, mas maganda yun. Pero alam niyo ba kung ano yung nasa raffle? Alam niyo ba? Ano yun? Si Rowena. Pwede mo rin jowain si Raul. Si Waway Kulutan na. Naghahanda na sila. Okay na, boss. Ayo, mas nindot wa ka anak.
Practice. Yo! So ayan mga boss, kakatapos na namin Pamparam pam pam pamparam param pam ayan, mga boss, kakatapos lang namin na ng content ni Darwin, yung jujuwain at tutrupahin. Ayan, maraming salamat sa mga staff natin dito. Si Boss John Lloyd, at syempre, si Boss Aldren, at si Boss GC. Okay. Syempre kay Singket. Kay Singket. Pasalamatan natin si Madaling Singket. araw na po ngayon guys. Ipapakita nyo po yung oras. Ayan yung oras. Anong oras na? Sobrang madaling araw. Okay, so, kamusta? Antok na kayo? Kaya pa? Another content na naman. So, may gagawin na kaming bagong content na naman sa channel ni ni Darwin. So, kaya tayo matutulog. Bukas na lang. Bukas. Para po sa inyo to guys, sana magustuhan nyo po itong vlog ni Boss John Phil, and syempre sa vlog ko din po. Okay. So, marami kayong paghahandaan at aabangan. Okay. Kasi, wala pa, malayo pang birthday ko. Secret. Uy! Tanong mo. So far, masarap tong pareho. Pero ito, since macchiato nga siya, has sir, smoke ka. Okay lang kayo? Okay lang. Mukhang antok na kayo. Ito na kami sa next content. Okay, excited na natin matikman yung milk tea, di ba? Kanina pa tayo. Tapos yung hindi pa natin natikman. Yung bacon. Yung chocolate mo. Yung latik. Yung latik. Yes. Ang galing tumikim ni Darwin. Ang galing talaga niya, parang Nakahawa. Tingin pala natin sa video pala na napakasarap mo, di ba? Mas magaling yung nag-video. Sino na video? Ikaw. Yan! Mas magaling daw ako. So, excited na akong matikman yung milk tea. Pero hindi pa namin na-set up kasi na problema pa kami sa memory ng mga smartphone nila. Okay. So, ang first gagawin namin ngayon guys is mag-exercise po kami kasi sobrang antok na po sila. Madaling araw na po ngayon, alas 2 na po ng umaga. Okay, ano unang steps? Gano'n na lang. Okay, ano na lang, dito, ulo. Ulo. Okay, 1, 2, ulo dito, ayan. Okay, 1, 2, 3, go! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Ayun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zumbang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's go. Let's go. Nagutong ako guys. Let's go na, let's go. So, kainan na. Exercise muna bago kain. Siyempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Midixon Gualberto, Atea Bianca Mayormente, Atina 13 Vlog, Christine Traya, Aina Maasin, Trisha Yap, Shaski Nituda, Princess Sofia Lacson Balasa, Cristil Kate Villacampa, Renalyn Munsi, Rachel Sibando, April Joy Cabalida, Jean Perlibet, Dayan Vlog o Dayan Sibayan, Marpats Vlog, Darin Abigail, Vanessa Garcia, Mari Haraki Ruiz, Camille Ballesteros, at ang pinakahuli, si Irene and Mitmik Vlog. So ayun mga boss, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng simpleng video mga boss na kulitan namin dun sa bahay. Sana nag-enjoy kayo sa video na yan, and hope na patuloy pa rin kayong nakasubaybay sa mga upcoming vlog namin. Kasama ko si Darwin, yung tandem namin. At syempre, salamat sa lahat ng mga Junfil Natics at Darwin Natics dyan. Okay, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang, and see you in my next vlog. Bye-bye! Ano yung intro? At syempre, ako yung guest nyo. Pakilala nyo ako. Ano to?
What's up, dude? Ano na ngayon na hinihintay nyo? Walang iba, si Boss ng Sandali! Syempre, alam nyo ba, ipaprank ko kayo. Tapos bibiyakan kayo ng buti sa pulo. Saan ka ba yun? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.